Diyos marahay na aga, mga kabarag. Hulaan niyo kung nasaan ako. Siyempre, ang mga Nagenyo at mga Bicolano, alam na alam ang lugar na ito. Ngunit sa mga hindi nakakaalam, ito po ang Naga Metropolitan Cathedral. At ito naman katabi ay ang Holy Rosary Minor Seminary. Andito po tayo kasi gusto ko po kayong dalhin sa lugar na napakalapit sa aking puso, ang bayan ng Tinambak. Malapit ito sa aking puso dahil dito ako ipinanganak at lumaki. Marahil ay hindi ito kilala ng nakararami, kaya hayaan niyo po akong ipakilala sa inyo ang bayan na aking kinagisnan. Tara po, samahan niyo ako. Yan po sa kabila ng kalsada, yan po ang Archbishop's Residence. Yan po nakatira ang minamahal nating Arsobispo, si Archbishop Rolly Tirona. At ito naman pong dadaanan natin sa kanan, ito po ang pinakamatandang school for girls, hindi lang dito sa buong Bicol, kundi sa buong Pilipinas. Ito po ang Universidad de Santa Isabel. At sa una-unahan po natin, mayroong crossing dyan sa kaliwa. Yan naman po ay papunta sa Ateneo de Naga. Yan. So, papunta tayong Tinambak. Ang Tinambak po ay nasa 37 kilometers galing sa Naga na aabuti ng almost 1 hour, 45 to 50 minutes ang travel. Kung hindi ma-traffic, naaalala ko lang nung bata pa ako, ay ito inaabot ng almost 3 hours kasi napaka hirap ng kalsada. Pero ngayon, lahat na ay konkreto. So itong dinaraanan natin ay ang Bagong Bayan Street, Naga City. Sa kalsadang ito, may mga bayan tayong dadaanan bago tayo makarating ng Tinambak. Una ay ang Kanaman. Although hindi tayo dadaan sa pinakasentro ng Kanaman, ang mga barangays lang along the way ang dadaanan natin. At pagkatapos ng Kanaman, dadaanan din natin ang Magaraw, Camarines Sur. At pagkatapos ng Magaraw, dadaanan din natin ang Bumbon. At pagkatapos ng Bumbon, dadaanan natin ang Calabanga, Camarines Sur. At pagkatapos niyan ay susunod na ang bayan ng Tinambak. One eternity later. Malapit na tayo sa crossing papuntang Kanaman. Yan sa kaliwang crossing, yan ang papuntang Kanaman. At aabutin ng mga 3 kilometers, andun ka na sa bayan ng Kanaman. Sa di kalayuan mga kabarag, ito, pagkatapos ng tulay, dadaanan natin ang Mariners Polytechnic Colleges. Diyan nag-aaral ang mga gustong magtrabaho sa barko, sumakay ng barko, mga seaman. Diyan nag-aaral ang aking pamangkin na si Hani. Nani, shout out to you! Ingat ka dyan sa barko. Ayan. At ngayon, ito na tayo sa boundary ng Kanaman at Magaraw. Ang Magaraw ay kilala bilang mga manghihilot. Kaya pag may nabalian, kahit saan dito sa Camarines Sur, sasabihin, punta ka sa Magaraw, pahilot mo yan sa Magaraw. At dahil dito, ang Magaraw ay sikat na sikat sa mga manghihilot, halos mga manghihilot dito magkakapit bahay. Mayroong sikat na parahilot, mayroong pamusong parahilot, mayroong original na parahilot, mayroong datihang parahilot, may matandang parahilot, may manghihilot na general na parahilot, ay kung ano-ano na lang ang kanilang racket. So yan, ang
Magaraw. Dito na tayo sa bayan ng Magaraw. Diyan sikat na sikat ang mga taga Magaraw. Yung mga simpleng dislocation, kaya nila yan. Wag lang fracture, talagang mahirap yon. Pero mga simpleng dislocation, sa totoo lang, ilang beses na rin ako nakapahilot dito sa Magaraw at okay naman, naayos naman at hindi naman tayo nagsisisi. Kaya kung may mga nabalian dito dalhin sa Magaraw, at dami-daming manghihilot dito. Andito na tayo sa boundary ng Bumbon at Magaraw. Ito ang Magaraw Bumbon Road. Napakaganda ng kalsada dito. Mayroon tayong 4 lanes dito. Sana all hindi lahat ganito. Pagdating sa unahan, sisikip na naman ang kalsada. But at least mayroon na tayo ditong 4 lanes. Good sign already. So ayan, papasok na tayo sa bayan ng Bumbon. Yan sa kanan, naalala ko nung bata pa kami, meron kaming kinakainan dyan na lugaw na mayroong native na manok. Naku, sarap talaga. Wala na yata yun ngayon. Bata pa ko noon eh. Pero ang mga biyahe noon, mga jeep, ganun pa rin ngayon, mga jeep. But at least ngayon ang kalsada ay 100% konkreto na, kaya madali na ang biyahe. At siya nga pala, mayroong problema ang mga taga Magaraw tuwing malakas ang ulan, dito ay bumabaha. Kahit anong ginagawa ng LGU dito, talagang hindi masolusyonan ang baha dito. Naglagay na sila ng napakalaking kanal. Ganon pa rin. Ayan, tingnan mo sa kanan. Yan, kanal. Pero ganon pa rin. Dito, lalong-lalo na dito sa lugar na ito. Lalim dito ang baha pagka umuulan. At yung mga bakuran ng bahay, baha rin. Pero nakasanayan na rin ng mga tao na pagka malakas ang ulan, talagang bumabaha rito. Mababa kasi ang lugar na ito. Siguro this is below sea level. Kaya pag kaunting ulan lang, bumabaha na. Ayan. Yung natutumbok nating gusali ay ang Municipal Hall ng Bumbon. Yan. Sa bandang kaliwa natin, nandyan ang simbahan. A few moments later. Ayan mga kabarag, malapit na tayo sa simbahan ng Kipayo, Our Lady of Immaculate Conception Parish. Ang simbahan na ito ng Kipayo ay isa sa pinakamatandang simbahan sa buong Pilipinas kasi ito ay itinayo noong 1578. Kaya nag-celebrate na sila ng quadricentennial celebration. So yan ang napakagandang simbahan ng Kipayo. Kaya kung mapunta kayo sa lugar na ito, talagang worth visiting ang simbahan na ito. Nakita nyo ang kagandahan niya at ang kalumaan niya.
Ayan mga kabarag, andito na tayo sa bayan ng Calabanga. Calabanga is a first-class municipality. At hindi ko makakalimutan dito ang napakasarap na tuyo, danggit na tinatawag dito na abo. Kaya sa tuwing dumadaan ako dito, talagang bumibili ako ng tuyo. Hindi siya maalat at pagka pinipirito mo siya, malutong, ay sarap na sarap. Yung almusal mo talagang makakalimutan mo ang iyong pangalan. Lalo kung mayroon kang suka na may sili, oh wow! Sarap na sarap talaga ang pagkain mo niyan. Yan mga kabarag, ang natutumbok ng kalsada ay ang parokya ni Nuestra Señora de la Porteria at sa kaliwang bahagi naman yan ay ang munisipyo. Kaya ito, pinapakita ko sa inyo ang daan, ang kalsada papuntang Tinambak. Kaya kung pupuntang Tinambak, huwag magkakamali. Dito sa Calabanga, dumadaan ang kalsada sa kaliwang parte ng simbahan. At pagkatapos niyan ay dadaanan din natin ang Dominican School of Calabanga. At nandito rin ang Calabanga Central School. So ayan sa kanan, yan ang school ng Dominican. So dito na tayo sa Barangay Sibubo ng Calabanga. Sabi ng aking pamangkin na si Francis Helena, what a silly name, Sibubo. So kaya ayan, ang barangay ng Sibubo ay sikat ito sa panghuhuli ng yung shellfish na tinatawag namin dito sa local na takal. Yeah, kaya basta napakasarap ng shellfish na yan, takal. Kaya kung gusto nyo makatikim yan, dito lang sa Sibubo. Maraming klaseng luto ang takal. Pwedeng ilaga, pwedeng lagyan mo ng gata o yung tatanggalin mo na sa shell yung laman, yung karne ng takal, tapos ay adobo mo. Ay nako, talaga napakasarap ng takal. At dito rin sa Sibubo, sa unahan nito ay makikita ang magandang tanawin, tanawan. Kaya maraming mga riders na pumupunta dito upang magpahinga, mag-picture taking, at meron ding mga nagtitinda sa tabi ng kalsada, pero nangyayari yan sa tuwing hapon. Kasi pagka ganitong oras ng umaga pa, mainit doon, kaya walang tumatambay. Pero pagkahapon, mga bandang alas 2, alas 3, ayan, talagang makikita mo may mga taong tumatambay, may mga nakamotorsiklo, yung iba nakakotse, tumitigil, tinitingnan ang kagandahan ng dagat, ng kapaligiran, at sabay picture taking. So kaya yung mga nagtitinda, pumupunta rin doon kasi nakakakuha rin sila ng benta. Sayang nga naman sa ganitong ori ng lugar, saan ka pa ba? Siyempre doon ka sa mga matao. Yun, nakikita natin ang kahoy, yung kahoy na yan. Diyan sila tumatambay sa tuwing hapon kasi maganda ang tanawin dito. So kaya dito, mula dito makikita natin ang dagat at doon sa kaliwa ang dagat, ayan. So at nakikita nyo yung kahoy na yan, dyan, may lilim dyan pagkahapon, kaya dyan sila tumatambay. Noon nga ginawa nila yan ng mga upuan, ewan ko, nasira na siguro sa mga sinisira ng mga kabataan, kaya siguro inalis na rin nila. Yun, napakaganda ng dagat, tanawin dito. Ngayon mga kabarag, magpapatuloy na tayo sa ating biyahe. Dito naman sa lugar na ito, mayroong dead spot dito pagdating sa pinaka mababang lugar dito.
Kaya kung may kausap ka sa telepono, sa cellphone, pagdating dyan, bahagyang mapuputol, pero saglit lang naman. Pagkatapos niyan, pwede naman ulit tawagan. So, kaya, ayan. Ito na, dito sa lugar na ito, dito mapuputol ang cellphone. Kahit na yung, yung FM station, pagdating dito, nawawala rin. So, kaya ito. One eternity later. Ayan mga kabarag, andito na tayo sa Barangay Kabanbanan. Ito ang pinakahuling barangay ng Calabanga bago pumasok sa teritoryo ng Tinambak. At ito ay, ang boundary nito ay ang Tigman Bridge. O ito na, andito na tayo sa Tigman Bridge. Sa kabila nito ay ang teritoryo na ng Tinambak. So nasa Tinambak na tayo. Bagakay, Tinambak, Camarines Sur. Yan ang unang barangay ng Tinambak pag galing ka sa Naga, galing kang Calabanga. At ang Bagakay ay isa sa mga malalaking barangay ng Tinambak, kaya mayroon ditong parokya. Natatandaan ko nung maliit pa ako, lagi kami nandito. Kasi taga rito ang nanay ko, kaya nandito ang mga pinsan ko sa mother side. Napakarami ditong mga pinsan ko. Shout out sa mga pinsan dito sa Bagakay. At andito na tayo sa Barangay Ubo. Yan, kung mapapansin nyo, ang kalsada ay pababa, sa unahan ay pataas, tapos pagkatapos pababa na naman, tapos may tulay, tapos pataas na naman, tapos pababa na naman. Yan, maigi nga noong ngayon kasi nung nagkaroon ng ni-repair yung kalsada dito, binabaan yung yung taas niya at yung in-script yung taas at iniligay sa baba. Kaya hindi na masyadong pababa at pataas. Meron pa rin natitira. Pero at least hindi na gano'n. Noong unang panahon talagang pababa ng pababa, pataas ng pataas, pababa ng pababa, pataas ng pataas. Yan. Pero ngayon at least mababa na siya at mataas na rin. Ano ba talaga? Mababa ba talaga o mataas? Ayan, malapit na tayo sa poblasyon ng Tinambak. Andito na tayo sa Barangay Santa Cruz. Ito ay parte na ito ng poblasyon ng Tinambak. At ang landmark ng Tinambak, masasabi mo nasa Tinambak na talaga, ay itong tulay na dadaanan natin. So pag nandito ka na sa tulay, masasabi mo, nasa Tinambak na ako. So ito ang tulay ng Santa Cruz. Napakalapit sa aking puso ang tulay na ito kasi talagang nasubaybayan ko ang pag-construct nito from day 1 hanggang sa ito ay natapos. At nung nangyari na ito, dito kami nagtatambay ng mga kaibigan ko, lalong-lalo na sa gabi, nagkakantahan, nagtatawanan at kung ano-ano pa. So nung wala pang tulay na ito ay mayroon din tulay dito, yari sa niyog. So, i-imagine mo ang mga tao na naglalakad sa tulay na niyog. At pagka bumabaha, nasisira, so ang means of transport ng mga tao dito ay bangka.
Yan, yung mga bankero nagkakaroon din ng income. So kaya ngayon ipapakita ko sa inyo ang bayan ng Tinambak from bird's point of view. Siyempre sisimulan natin dito sa Barangay Santa Cruz at ipapakita natin ang tulay.
Ayan mga kabarag, nasilayan natin ang kagandahan ng bayan ng Tinambak. Ayon sa Wikipedia, ang bayan ng Tinambak ay mayroong humigit kumulang na 17,230 hektarya ng lupang pang-agrikultura. 96% ito ay may tanim na niyog at 4% lang ang may tanim ng mga palay at mga gulayin. Dahil dito, ang pangunahing produkto ng agricultural land ng Tinambak ay ang niyog. At siyempre kumuha tayo ng tipong, ng buko. Tipong ang Bicol dito. So, tikman natin ang sabaw. Wala ka nang hahanapin pa. Yan mga kabarag, yun ang proseso kan pagkukupra. Andito ako ngayon sa Barangay Buyo, Tinambak, Camarines Sur. At yan, mula sa pag-alis ng bunot, sa pag-biak ng niyog, at ilalagay dito sa, ang tawag dito, lutuan, kuprahan. At ito ngayon, pagkatapos niyan, ito na, inaalis nila sa bao ang kupra. At iyon. So, andito ngayon si Busing. I-interviewin natin si Busing. Manoy Pio. Mga ilang pirasong niyog ang nakuha natin ngayon? Kaya pa po kaya hindi pa tapos Hindi pa tapos, so bibilangin pa. bibilangin pa. Sa estimate nyo, mga ilang kayang Libo. Ay, ilang kayang niyog ang nagtibuon. oo. Pero yung tibuon na yun, nagtibuon na yung, ha? Lampas 1,000. So, magkano kaya ang magiging benta nito? So, estimate lang, estimate. Baka mga 5,000. Mga 5,000. So, iyan, mga 1,000 na pirasong niyog at aabutin ng mga 5,000 pesos ang magiging binta. Estimate lang yon mga kabarag. So, ganyan ang buhay ng mga magsasaka dito sa Tinambak. At dahil ang Tinambak ay napapaligiran ng tubig, dalawang ilog, ang Himuragat River at San Miguel Bay, isa rin sa mga pangunahing source of income ng mga taga-Tinambak ay ang pangingisda. So, andito tayo ngayon sa Barangay Bagakay, Tinambak, Camarines Sur. Arin. Masayin ka mo? Kadakul. Uto na, pigtaon ko na. Kadakul. Vlog ni Padi sa Barag-Barag. Barag-Barag 1. Ayan mga kabarag, nakikita natin ang mga mangingisda, ang kagandahan ng karagatan, ng Tinambak, at ang kagandahan ng mga kabundukan, mga bukirin. Ngunit sa kabila ng kagandahan ito ay may napansin tayo. Ano yon? Itong simbahan ng Tinambak ay butas ang bubong. Nakikita natin na nangangailangan ng tulong ang parokya ni San Pascual Bailon dito sa Tinambak. Napaka-religious ng mga tao dito, ngunit sa tuwing linggo na pupunta sila sa simbahan,
makikita na butas ang kanilang simbahan. Kaya bibisitahin natin si Father Alfie, ang bagong kura paroko ng parokya ng San Pascual Bailon. Ayan mga kabarag, andito na tayo sa parokya ni Father Alfie. Kakapanayamin natin siya about the situation ng simbahan. No, because of the love, not so much of the means. Because if you have the love, you will have the means. It is love, Father. Di Father, sa kong nahiling, yun nga yung mga tao, ang simbahan, hindi ko ng parte kasi ang pamilya. Gayupot mo kasi the Father. Magaling ka magdama ko sa munisipyo, interview ko si mga, sabi mo kaya, nagtataw silang 40 Ay, pesos. totoo yan, Father. Kaya nga, interview kung ganikit na kwento man ano, Uh-huh. mga empleyado. Empleyado na yung niya nga ni Father si Mayor, pagparapataruban niya si mga pasang bintana. Ay, Sabi, binuntakan net itong likod ko. Pag-misa. Yes, Father. Si Mayor. Si Mayor, yung Mayor mo niyan. Then si mga empleyados, 40 pesos a month. Ayun mga kabarag, andito tayo sa second floor ng munisipyo ng Tinambak at dito tayo. Mag-interview tayo dito sa Office of the Municipal Budget Officer. Papasok tayo dito. Maghahanap tayo ng Good morning! Good morning. Oh, yan. Nakikita nyo mga kabarag, yan ang mga empleyado dito sa Office of the Budget. Siguro maraming pera dito. Maghano tayo, mag-interview tayo ng ano. Ayan si ate. Ate ano? Susi po. Ate Susi. Ate Julie. Ate Siena. Kuya Uloy. Uloy. Si Zen po. ha? Zen. Ate or ate? Both. At ito si Brian. Ryan? Ryan. Si Ryan. At ito si Ate Jing. Ate Jing. So, interviewin natin si Ate Jing. Ate Jing, kasi narinig ko kay Father Alfie na ang mga empleyado daw dito sa munisipyo ng Tinambak ay nagbibigay ng 40 pesos kada sahod para sa simbahan. Ang nagbibigay po sa amin ngayon, mga job order. Pero nung mga past year, ang mga permanent kada bonus. Bali ang mga rank and file 500, ang mga department head 1,000. Tapos linilikom mo. Tapos binibigay ko. Halimbawa, pag may simbahan na gustong pagayunon, itinataomin ko naman. Ibig sabihin, hindi lang dito sa simbahan sa sentro. Lahat sa ng... halimbawa po pala sa Sierra Nevada, sa Sagrada. Pag ikaw pong may naghahagad. Okay. Then, katupong nakainot na year, bali yan pong kan simbahan, mga sa yan po bagay bintana, pinto, saka ito pong mga tiles. Itong tiles po sa may altar. Tapos ito pong sound system. So, nagtututo. Halikman po ito naman sa Piglilikom every year-end. Ate Jing, ano naman ang nararamdaman ninyo na kinakaltas yung yung sa year-end bonus? Year-end bonus. Ano naman ang nararamdaman nyo? Bali, kumbaga sa, nakatulong kami. So, masaya? May satisfaction na garo itong, gusto mi kayang mahaman. Hindi lang pala sa parokya ni San Pascual Bailon sila tumutulong.
sa lahat ng parokya ng Tinambak. At yun ay nakakatuwa para sa kanila. Tanungin natin si Ate. Ate, yung mga kinakaltas sa inyong tulong para sa parokya, ano naman ang nararamdaman nyo? Siyempre po, kahit once a year lang po kinakaltas, siyempre nakakagaan naman po sa pakiramdam na kakabigay sa simbahan. Once a year pala kinakaltas pag Yung December. Opo. So ngayon December, kakaltas na naman yun. Sa permanent po. Sa permanent. Ito naman po yung sa Japan. Ayan mga kabarag, at napakinggan nyo ang sagot ng ating mga kabarag dito sa budget, opisina ng budget dito sa Tinambak. At ayun, maraming salamat sa inyong mga ate, mga kuya. Ayan mga kabarag, paggaling natin sa Municipal Budget Officers, dito naman tayo sa office ni Mayor. Sana nandito si Mayor. Punta natin para ma-interview natin. Hello, good morning. Diyan si Mayor? May meeting po. Ay, may meeting. Mag-interview sana ako, kaya lang nasa meeting pala. So, pwede ko kayong una, si ate. Ate, pangalan mo nga ate? Nani po. Si ate Nani. Si Sheila po. ate Sheila. Si ate Nancy po. Nancy. Hello po. At si ate Hi po. ate Glens po. Ate Glens. Sige, dito tayo kay Ate Nancy. Ate Nancy, pwede bang ma-interview kayo about something about LGU, Tinambak, in relation sa ating parokya? Sige po. Father, gusto mo, meron akong dito, sa kabilang office, pwedeng siyang ma-interview nyo. Mayroon pang kabilang office dyan? Opo. Mas maganda Sige. yung office nila. Sige, so tingnan natin. Office of Ayan po. Ito po kayo. Ayan, good morning po. Good morning po. Ayan, good morning. May extension pa pala ang Office of the Mayor. Ano dito? Office Si of Regional Audit Service po. Ate, ano pangalan natin, ate? Nestle po. Nestle? Parang Nestle. Oh, yung toothpaste sa inyo yun, di ba? At ito si ate Jenny. Si ate Jenny at si ate Leia. Ayan, si ate Leia. Sino kaya pwede ko ma-interview? Si ate Nestle. Ate, pwede ko ma-interview ng kaunti lang? Ako. So, may kaunti lang akong tanong, ate. Una, kumusta po kayo dito sa opisina? Okay naman po. Medyo busy lang minsan yung mga kailangan deadlines na tapusin. Pero as a whole, maganda naman po yung trabaho at okay naman po yung relationship sa mga empleyado. So napakaganda ng relationship niyo sa mga empleyado. Ate, kumusta naman ang relasyon niyo ng LGU ng Tinambak sa parokya? Maganda po yung relationship ng simbahan sa LGU kasi very supportive naman po yung LGU sa mga programs ng simbahan. Lalo na po ngayon na ang simbahan ay humihingi ng tulong sa pagpapaayos ng simbahan. Every first Friday of the month po, nagkakaroon ng mass ang LGU. And yung mga empleyado naman po is very supportive pagdating sa mga activities ng simbahan and lalo na sa mga donations na binibigay sa simbahan. So, ang mga empleyado po, ang alam ko po, yung mga empleyado ay mayroong mga voluntary donations through deduction sa kanila. Talaga? Mga salaries. Tapos, yung mga souvenirs ng simbahan, kalendaryo ng simbahan, ang LGU po tumutulong para mas makakuha pa ng dagdag na pera para sa pagpapaayos. Wow, napakaganda naman. Kasi sabi nga ni Father Alfie kanina, nagpalagay daw si Mayor ng screen doon sa altar niya. Ay, opo. At nalagyan ng cover yung likod ng altar niya para pag nag-ulan, hindi yata siya mababasa. Opo. Kasi open na open talaga yung simbahan, ate. Ano naman po ang mga programa o tulong na ibinibigay ng
LGU? Sabi mo na yung iba. Ano pa yung ibang mga tulong na ibinibigay ng LGU? Maliban po sa voluntary donations, may mga volunteer din po kami dito sa LGU na tumutulong para mag-distribute ng mga bagay na ginagawa ng simbahan for parang income generation ng simbahan. Tapos yung mga programs ng simbahan, halimbawa pag may beneficial activities, mga parang clean up drive, nandun po yung support ng munisipyo. Okay. So, kasi sabi ni Father Alfie, kinakaltas daw sa salary niyo yung tinutulong sa simbahan. Ano ba yung ang nature no na kinakaltas sa salary niyo yung itinutulong sa simbahan? Actually po, hindi naman basta-basta kinakaltas. Parang authorized naman po ng mga empleyado through their parang voluntary donations na hindi nila isipin na every month. Parang voluntary donations. Pero So, hindi- authorized naman po nila sa salary nila. Hindi naman po siya hindi pinili. compulsory, Oo, hindi naman siya compulsory. pinili. Nasa sa inyo. Pero marami ang nagbibigay. Opo, almost marami po. Very, Oo. supportive naman ang mga employees. Ano naman sa pakiramdam ate yung feeling nung nakakatulong ka sa parokya, sa simbahan? Ano naman ang mga nararamdaman niyo ng ganon? Masaya po. Kasi unang-una, hindi lang yung simbahan ang tinutulungan mo, kundi pa rin yung, lalo-lalo na ang Diyos, na lahat po tayo sinasabi sa Biblia, na tayo ang simbahan ng Diyos. So, magaan sa pakiramdam na kahit sa konting bagay, nakakatulong ka. Dahil spiritually, parang natutulungan ka yung mga problema at the same time sa buhay. Parang magaan sa buhay na Oo, parang hindi ka, yung flow ng buhay is magaan. parang yung tulong mo, parang yun ang expression mo ng iyong pananampalataya. Yes, po. Kaya hindi ang tawag niyan ay hindi galing sa bulsa kundi galing sa puso. Opo. At kung ang tulong ay galing sa puso, talagang makakaramdam ka ng kasiyahan. Yes po. So tama ang sabi ni Father Alfie na ang mga tao dito sa Tinambak ay matulungin because of love. Yes. Love for God, love for their parish. So ayan ate at thank you very much sa pagpapaunlak. At ayun, dito tayo mga kabarag sa extension ng opisina ni Mayor. Kaway-kaway tayo mga ate. So ayan, maraming salamat. Siguro kung magkaroon ako ng pagkakataon, ma-interview ko rin si Mayor. So thank you very much and God bless. Mga kabarag, andito tayo ngayon sa bayan ng Tinambak at i-interviewin natin ang bagong kura paroko ng parokya ni San Pascual Bailon, si Father Alfie. Kasi ang alam mo naman, ang nakita natin kanina sa drone na kinuha natin ng video ang simbahan ng Tinambak at talagang nangangailangan ng tulong. Andito ngayon si Father Alfie kasama si Christian ang pastoral president, si Jinky ang treasurer ng council at ang mga nagbabarag-barag na nandito. Father Alfie, magandang umaga po. Magandang umaga. Sa ngalan ng aming buong parokya, dito kami humingi ng tulong, mga makaawa para sa pagpabubong namin ng aming simbahan at para sa pagtatapos ng simbahan na buong-buo para magkaroon na ng dedication to the church. It has been long that we have been trying to build the house of God. Now, we need your help to be able to finally complete the whole church. We appeal to your kindness of heart for us to be able to raise the fund which we are needing to complete the house of God in due time. May His will be done and may you be blessed. May God reward you with His hundredfold.
because of your kindness. Thank you very much. Ano ba kami mga interview pa? Okay. Hanap po. Ay, thank you very much, Father Alfie. Ay, naghahanap buhay sila para sa parokya. Maraming salamat. Yeah, si Father Jerome ang dating kora paroko dito sa Tinambak. At ayan, mag-interview din tayo. Father Jerome, good morning po. Good morning po. At maraming salamat sa pagdalo sa installation ng bagong kora paroko ng Tinambak. Father Jerome, anong mensahe mo sa mga manonood natin para sa parokya ni San Pascual Bailon? Okay po, so ako po ay galing dito. I've been assigned here for almost 6 years. Mga 10 years ago po yan. So, pag Father Alfie is in good hands, alam ko na the parishioners will help him build the church. And he is very much capable, not of any reason, but because of the help of the people and the faith in God. Siyempre, makakatulong yun. Okay, thank you very much, Father Jerome. God bless. Mabuhay.